Gagawin natin yung flame. Yung sinabi ko, medyo nga lang natagalan ako. So, can master. Punta ka sa my person. 16:9 ang ratio. Doon ka sa media. Back mo tas media. Tapos kawa ka ng color. Let's say white. Tignan mo siya. Tapos check. Pagka-check mo yan, punta ka sa malapis, and then sa may square. So kahit anong gusto mong square, pwede mong gawin na kaya green, pwede din, or red na lang para mas maganda. So gawa ka ng box. Hindi. Delete natin. Ang lapis, ito, tapos square na may kulay. Yan, tama yan. So gawa ka ng square. Check mo, tapos pwede mo yan. Pwede mo lang. Para mama. Basic fundamental to, pero nakakatulong naman to ng malaki sa inyo. Ngayon nalaga lang na ako mag-tutorial kasi dami kong check-up. So, pwede natin dito. May sakto siya. Sakto na. Check. Pwede mo mabaan dun. Tapos, yung ano niya, gawa ka ng animation. Overall na ng animation. Overall. Highlight mo siya, overall animation. So, gawin mo counterclockwise para bikot-ikot. Check. Tapos punta ko ulit sa pencil, sa radar. Tapos yan. Square na may kulay. Gawin mo naman siyang kulay orange. Check mo. Malaman mo naman. Yan. Kaya iba mo lang yung kulay. Pwede mo iba yung kulay. Pwedeng white, blue, pink. So, gawin naman natin ng clockwise. Yan. So, overall. Yan. Abahan natin para shape. Marami naman
klase na pwedeng maging crime na animated. So, nagsisolo ko na lang siguro yun. Ano siya? Ano ba, may ikot siya. Ano yan, tricks ba? Tricks. Para makita nyo. Doon natin ang dulo kung meron pa rin siyang image. Di pa meron. Upload natin yung may arrow up. Then export. So, makikita mo ngayon yan sa gallery. So, gallery. Ito yung ginawa na export. Yan. Nakakita mo siya. So, pag nakita mo siya, magalaw-galaw mo siya. So, ngayon, babatay naman ng image niya. So, kain mo siya ulit. Pwede sa present, sa image. Back. Gawin natin siyang film. Check. Sa layer, tapos sa image. So, kuha tayo dito. Ayan. Pwede naman lagyan to ng animation. Pero ang point ko, kaya bala kung pag gano'n kabilis. Mas maganda siguro kung film na lang or video. Ito. So, yan. Teacher pala siya. Kami na. Kundi lang kasi yung mga video ko yun. Ito. Dapat na landscape. Kasi pag hindi siya naka-landscape, hindi maganda yung kalalabasan. So,
So, dapat yung sa bang magandang technique, dapat yung image mo yung video mo landscape. Ito to. Yan. Ito kaya mo siya. Pero ngayon ang kalalabasan niya, may image na may frame na animated. Pag satisfy ka na yan, check mo sa screen. Para siyang pwede mo itong cut. Yan. Tapos pwede ko ulit mag-try. Camera. Pwede. Yung ba rin pwede. Yung iba naman, yung para kakaiba. Ito, baby. Kasya pa. Tayo. Ito na. Nakatayo pa lang. Hindi ko siya maganda pag naka-portrait. Dapat naka-landscape. Ito. Nakatayo pa lang. Ito. Pag nakatayo, hindi siya maganda. Natutry natin. Nakatayo pa din. Okay lang yung medyo mahaba para masatisfy kayo kung paano talaga siya gawin. Sa'yo pa rin. Ito. Ito. Yan lang. Picture na. Dapat video. Ito. Namamo. Meron mo yung cut.
kasi na upload kapag satisfy na. Yan. Yan. So, makikita mo yan sa gallery. Ano yung gawa? Para makita nyo ng lubusan. Ayan, ito yung export. Protection yan siya ng badus. Yung hair kasi na... So, dyan natin yung tutorial ko. Sana may natutunan